Dapat ganyan. Sabi mo naman. Ulit! Hello guys, ayan, good morning. Ayan, part 2 na tayo guys. Day 2. Day 2 na tayo sa ating pagsisibuyas. So ngayon ang gagawin namin is magpupunlaan na sila Anod. Tapos kami naman maglalagay ng manure daw. Ayan. Kung magsalandra na. Sakit gusto na. Bakit ka nagasalandra? Tawon sa buto. Para pino. Para Ayan. Ito yung pang-ibabaw sa buto pag nilagay na yung buto dun sa ating punlaan. Ito guys yung ating punla. Ayan. Red Dragon. Puro ko may dragon guys. May dragon. Ganun pala yun. Dami. Dami talaga. Pero hindi naman lahat magtubo ko yan, oh. Hindi man. Meron din talagang hindi nabuhay, no? Hindi man konsyan. Ganyan pala yung buto niya. Saan pala kukuha yung buto? Sa sibuyas. Sibuyas din. Saan kaya Sibuyas, bakit? Kaya nga, saan kaya nila ito ginakuha? Hindi, may kanila. Ha? Bukoy. Pagkuhanan yan sila. Paano hindi? Ano bang naunan nila mag-ipon? Yun na yun may nagkuhan. Nagbabatte. Ano yan nilalagay mo? 2,500 seeds pala to. Ayan, detain yan. Yun yung detain. Yan, hinaluan siya ng guys, ito, detain. Para saan naman to kuya? Para yan sa amag. Amag. Para sa amag daw. Para hindi siya amagin. Ang dami, no? Ano ko daw? Shake mo. Kami taon-taon ganito lang rin ginagawa namin. Tinaunan. Ito yung ginalagay ginagawa ng dating amo namin sa Sinwalin. Tingnan natin si Kuya Junjun mag-ano. Ano yan, Father? Sa matabunan lang Yan, ito yung gagawin namin. May buto na siya. Ayan, may buto. Ayan, ganyan daw maglagay. Basta matabunan lang yung buto. Ano mo itong para konsya. Malamig sa buto. Yung madali siya mabuhay. Kasi pag yung halabo ganito naggalabas siya, o kanyan, pag nainitan siya, hindi na halos siya magsibol. Yan ganyan lang manure. Medyo wag lang makapal. Oo. Ito Parang nag-abungan pa. Dahil paglabas ang kel. Ay naku pa. Yung gawa mo pa. Reject yung gawa mo pa. Ay. Marami Kadami Hindi ko rin makita. Yun lang. Huwag ka na dyan. Baka wala kang batutoy, balak ka. Isang grade bag na nga lang mabawasan pa pa. Bawasan pa yata yung Ay kulang? Hindi, dapat matakpan yung mga Ayan, buto. dapat Pero matabunan talaga Pero siya. manipis lang siya. Matabunan siya pero wag lang masyadong makapal. So, let's start again! Kagas-panggas na lang pala ito. Hindi na mahawakan. Hirap mo naman video. palalaki. Kasay pa na lang ako. Ayusin niyo pag di nagtubo yan. Ayusin niyo yan, ha? Graduin mo yan laba. Oo. Huwag masyadong makapal. Diyan nakasalalay ang ating pang-araw-araw. Tama ba yan, Nod? Makabili na nga kami ng 4 wheels namin. Yan parang ganyan. Tabi tayo ang koko. Trailer ka na yun. Basta matabunan siya. Panty lang. Paano sa ipa-ibabaw lang? Oo, pababaw lang din. Pero manipis din. Kahit ganito mo lang siya. Ay, di siya. Yan o.
Kasi hindi makita yung buto. So yan na nga, after manure, ito naman, maglalagay naman na tayo ng ipa. Para ano siya, mas matibay sa hangin. Ganun ba yan? Sa kan para yan sa halimbawa kung mag-ulan, yun para hindi mapan yung buto. Hindi Malaglag oo. sa dyan sa kanal niya. Pag-support ba? Oo, tapos para malamig siya sa kuwan sa buto. Okay. Hindi basta matuyo yung lupa. Anong pangtabon nyo dito? Dito antay, wala pa? Tayo dalawa maglagay. Bilis ulit matapos siya. Basa. Baga din ang tuyo na nga oh. Ha? Malamig. Parang kaya ka. Wala pang lupa yun oh. Eh, nanti ay? Wala pang kan. Di ba may wala pang tanim yung una't pangalawa? Lata meron. Meron na ante. Ipa na lang. Ganyan mo tiyaw para kailangan. Isang takot, ganyan labag ulit mo. Pwede ka lang ng ganyan. Kalali lang ang dakot. Bilis siya pag ganyan. Yagis mo namin sana. Uli! Nagsubra. Hindi ka mapigpig sa adlaw na yan, mga bata eh. Ayan, lagyan mo pa yan eh. Sige. Kabilis ng tagalagay ng sibuyas. Kayo ngayon ang mabagal. Okay. Ang dami na natapos. Okay. Kaya pa? Mainit guys. So, ako yung tagalagay ng ipa. Then sila yung tagalagay ng manure. Yung lupa. Ay, lupa. Ganito lang maglagay guys. Panoorin mo ako. Para lang may secure yung buto. Hindi siya Masyadong mainit. mahangin, hindi siya ihangin. Ganyan. Wala pa tayo sa kabila. May pantay? Lupa. Nay, tapos na yan. Sinong walang lupa? Lupa, kaya pa? Kaya pero banda. Isa na lang wala. Dalawa. Meron na ba yan? Dula? Hindi na. Ito na lang isa. Bahala ka na rin dyan eh. Dagag na magala. Wala na lang kita lupa. Tapos na pala guys. Doon na tayo sa kabila. Grabe init. Time check. 11 na.
Nakailang Ay, pagod guys. Sirang tawan. Mainit Ayan, tapos na ang aming isang pinitak. Ano yan? Bali 5 lata na yung natapos. Dito naman kami sa kabila. Sana matapos yung 10 box. Ay, 10 lata pa. Pwede rin kuwan. Sabong yun at wala pang ipa. Pwede manyuran lang. Pwede eh. Bukas yun nalagyan ng ipa. Pwede rin pala sa gulay. Lahat yung mga panggulay. Gulay at prutas. Kain na na! Oh, ito guys ang aming ulam. Torta and then adobo. At saka, ayan o, hipon mo laki. Yun, ay. Tsaka yun, cornet. Then magbibiko kami mamaya for merienda. Let's eat guys! Bato-bato Ayan. pet! Tagasandok natin si Manang Unes. Kanina Kaya na ano, kuya ano, John. John! Mobile legend ka ha? Kain ang mga pagod. ito ka na. Sarap kumain dito sa bukid. Ano yung tubig mo? Na ako. Tunay ka sa biyag guys. Ligat man nalong. Ligat man nalong. Nalpas kami manan mga anan. Bukan. Nabusog manan. Makatagdaw raw. Nagsugal na yaw. Hindi ka na dito. Nagtuturog manan, may sa oras. Ang damag, salog kami manan dyan na eh. Hindi ka na, kain na. Busog nice? Ano? Puro karin na yung kamay mo. Hindi ka nita bunganga mo. Pati nga kamay. Matapos lang namin magpahinga guys ng 30 minutes then ulit dito. Habang wala pang init, samantalahin natin yung ng araw. Ayan. Lagay tayo ng ipa guys.
ayun na nga guys, update ko kayo. Medyo malapit na kaming matapos. Naubusan lang kami ng ng ipa. Ito hindi na namin malalagyan ng ipa kasi naubos na. Sila nila maglalagay bukas. Maglalagay na lang ng manure. Yan. Kakatuwa, ang dami naming nagawa. Yay! Ano, Nod? Kung hindi ka namin tinulungan ng araw ka pa kaya, Nod? 4 na araw. O, diba? Yung 4 na araw mo, naging 2 lang. Isang lusuban lang ng DFL yan. Anong oras na to? 10 minutes with distance. So maglagay ng kapudpudutan ng ka. Hanggang na December nga talaga sumuling sumulap ti kulay tayong ka. Talagang sumuling sumulap. Ay, sinigit pa. Pagka malangkad na doon ante, hidayo ka ha. Pagka malangkad naman yung doon. pangbagyo mo. May bagtapon pang bagyo, may sombra na. May sombra na. Pinanti para makabagyo Ba? tayo. Ha? Sipagan pa natin para makabagyo na tayo talaga. Wow. Tapos taniman nyo, Bawal mag day off Ha? para makabagyo. matapos taniman na ninyo yung pwede na. Ay, Oo, hindi pa, pwede hindi pa naman. tapos ang January. February? Ha? Baka anihan na yan ah. Hindi pa. Wala pa nga yan. Hindi ka papayagan ng ang kisahan kaya hindi pa kayo nakaumpisa magsinuya. Magpaskin saan. Mapanak. Mampas. Sabi mo rin daw eh, shout out sa iyo. Mapan. Bibili. Shout out sa iyo, White. Abulin sa likwa. Bunay din. Ay. Matakot sila sa galit mo no, ang tiligaya na. Bakit? Ako lang mag-isang magtanim. Hindi ka na eh. Hindi mo man butuan yung mga magtanim. Magbaon man sila. Grabe yung tirik ng araw oh. Itatang ko pag bulbulod ako di. Padatak ko kay nakabulod kinitatang imo. Kakasi ang kano ko na nitatang ko ta doon ako. No awang pira da tatang pabuludan niyo man awang pira da pa nag-eskwela ko lang ta diglibas na sininang ko. Nakakasi ang kano talaga doon ako. Puna yun. Supra abid ko di. No palagra bat kanya na. Apong inya no. Kaya kamukha mo yun ante. Nag-aams ko niya Oh, kanya. ayun ang kamukha mo eh. No, ante ligaya na. Kaya mukhang lalaki to sandi. Supra abid ko di. Nag-rao pa. Parang wala na din. Bat kanya na. Madimao na ni pirang tatangkod man lang nagdulong tira. Ha? Paborito man naman ng tiyo. Kasi bagyan pa nila ang tiyan ng bagyan ng kanan. Swerte yung mga bata ngayon talaga yun ha. Swerte eh. Talaga ang mga bata ngayon. Sarap buhay. Ha? Uray ni Sir, bagana kanya. Natin ni awang kurang. Yan, konti na lang. Matatapos na kami. Yehey! Sino lang bibigay na ang katawan. Hintay kami ng lupa guys. Lupa. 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 Lupa na matinaw para pang takip. Yung pinapang tabon kasi namin sa buto, dapat yung pino. Yung mga pino lang, ganyan. Mabaganan mo.
Kasi pag yung mga may bukol-bukol na ganito, maano yung ano, buto. Kalahatiin mo lang yan, huwag mo punuin. Hindi yung gitna yan. Sila lang guys magbuhat at mabigat yung ano. Oo. Sige, tapos mo na. Yan, tapos na tayong mag-ano ng boto. Ano na lang. Yay! It's done! Nalpas na gaya mo. Mamayang gabi daw lagyan nila ng ipa. So, hindi na tayo makakatulong mamayang gabi. Pahinga naman. Yang ay. Tagahubos ng kakanin. Ito yan, yung bakante na yan. Ayan pa, tataniman pa natin yan. Lahat ng bakante. Oo, ka nakikita nyo. Hindi, ito lang. Itong area lang, hanggang sa baba. Nag-aagawan sa lupa. Ina, nagbusin Maria. Sabi sa inyo eh. Makaakin naman kasi santi, kala mo magawan ng lupa. Tayo dalawang tiyo. Bigat-bigat eh. Oh. Wala. So na guys. Lapit na matapos guys. So.